Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, mag-unbox tayo ng coffee machine na binili ng kapatid ko online. So, nung binili niya to, naka-sale siya. So, ito yung i-unbox natin. Bigat siya. Tada! So, make your own coffee just the way you like. Palagay dito sa box. Pangalan niya ay P Coffee Company. Ito yung pala niya. Bubuksan din natin ito mamaya. Then, bumili din siya ng mini hand mixer, yung pang-whip. Kasi may plano siyang gawin balak nang gawin cafe yung kusina. So, pina-unbox nito sa akin. Sana may paggamit niya din sa akin. Kasi may din ako mag. So, ito na. I-unbox na natin. Ayan, ito na siya. Buksan na natin. Pangit ang kamay ko. Hirap naman yung buksan. Tadaan! So, ito yung instruction manual. Ayan. So, mamaya, papakita natin kung paano siya gumagana. Ayan. Tadaan! Dandahan natin hilahin. Katakot. Hindi kasi ito sa akin eh. Pag nasira ko ito, palitan ko. Oh! So, ito yung parang patungan siya ng cup na paggagamitan. Patong natin siya dito. Oh! Ganda! Tinaas ko ng konti yung camera. So, ito yung lagay niya ng tubig. Then, ito yung pindutan. Ayan yung logo. Para siyang makina ng sa pagtatahi. So, ito dito to nilalagay. Ang galing, may suction ano siya sa ilalim. Tingnan nyo. Yan o. Para dumikit siya sa table. Hindi pala. Ito pala. Yan. Sige mo siya inalagay. Ayan. Ang ganda. So since basta tayo dito, ito naman ang bubuksan natin. Ang laman nito, mga capsule. Yumi! Saan ba ito, Yumi? Habang ito sa iyo, coffee to. Tcharam! So, ang tawag ng iba dito, bala. Bala yung tawag nila. Tingnan natin yung mga bala. Ang bango. So, itong isa ay Americano. Ito yung favorite ko ngayon. Cappuccino. Cappuccino. Latte. Mocha. So, yan. So, yung mga flavors na nabili niya. Itong cappuccino yung uunahin kong buksan. Ito siya. Ang tawag dito ng mga tao. Bala. So, same lang din yung laman niya dun sa ibang mga nandito sa loob. And then, last, yung ating hand mixer. Ayan. So, I believe this is battery operated. So, ayan na siya. Ayan. Tapos na natin i-unbox yung coffee machine. Ayan, gabi na maarte. Nako-risotto lang. Hindi siya nasarap. Hello. Ay, sasarap. Hindi, no? Sasara mo yan. Hindi masarap. Hindi ko kakain. Ano putol? Oo. Hold it.
Buenaventura coffee. Ano kasi sa'yo, mamaya ka na mag-film. Marunong tayo. Aling mo naman dito, di ba? See? You have to force. Which one? 1, 2, or 3? The first one. Oh? Ganun lang Look at the yung second kanina. one. Natusabog yung baso. It's done! Thank you for watching this unboxing video. Keep on supporting my YouTube channel. So marami pa akong i-upload na videos about mga recipe or mga kung ano na panalo ko po sa pagkain. So yun, thank you for watching this video. Do not forget to like and subscribe. Comment on your favorite coffee flavor. And palagi tayong mag-iingat and